dito ikat historic, dito yung meeting ta babay dyan Facebook group tayo nga mamaklay blood na amok, dito yung aputok. Okay. Nagkamamo kami kinilolo. Why, iso ni Marites mamaklay. Kumablaw ka ano, si Bigda Marites. Na kayo aming nga kakapagyan ni Mamaklay Blood. Hello ako. God bless to everyone. Katatay amin. Wow. So makita yun, nakamas kami kakabsat para may pakita namin sa inyo na sa Hawaii naka-lockdown pa kami. Pero ano, apo, halika rito, bubuka kami ito at ay pakita ka man ti napintas nga buyat white yeah. Dito ipakita man ni Jai. Dito iti makungkunan white tiki beach. Kita magrugi dito makungkunan white tiki beach dito. And then adunga tao, and then pakita niya po amo makita di Diamond Head. Okay, but anyway, at tanto tempo nga ikita tayo si mobile balik natin nila. Madi hangkay nga makita nga duwa nga min. Wow. Okay, sit down. Okay. Make it down. Okay. So, move forward here. Okay, kasta. Tugaw tayo. So, makita kami palang atwa. Okay, balasan ko i-trace mo man para kang digidek. Umuna, dito, i-share ko arami ng video para dyan Facebook Mamaklay Blood. Gabuta dayjay, it shows na effective na platform na pagkukonektaran sa pamamaklay. Okay, istorya man, nagasanod panakadiskubre na ang kapagyanta katablog na convention dito yung entrepreneur. Kasi DJ, kakabagyan na Mamaklay. Memberak na dati ni Jig Mamaklay Dad. Kadanak ni Zion. Itatang ni tatang ko, muna na kanya. Itatang ko nga Bertie. Virgilio Mamaklay. Senior nga ada J. Batak. Muna na kanya. Gayong niya ading mo ni Uncle Pat nga Mamaklay. I-friend mo balasan ko. At nakano ditahan na lulo. Ni Geraldine. Ni Geraldine. Lulo. Itatan ko. Huwag papa ko kita karod sa i-friend ko. Itatan hindi damdam mo nga i-message ko ni Lolo. Tipag na mga awag ko. Uncle. At adjakmat nga rod amono ti ana ti panagkabagyanan. Nukat di kasi sinitapan ko. Hindi ko namot ni Papa, Uncle ko na. Namidi ko ang malagit ko. Nag-istorya kami kinilulo, pattern. Kuna na, amok di steve nga Mamaklay. Den nga dentista. Kapin anong day jay balasang ko. Gusto ko nakmutan, ni kabsat di dilulong ko day jay, Lolo. Iban, ti palayaw na. Esteban, Mamaklay. Gusto nga itatan, Lolo patan, ti awag ko ka, Lolo. Nice meeting you, Lolo. So mga kablas, kumusta kayo amin namin? Tumakder ka man tan. Balasa ko tumakder ka man. Ipakita mo mo dahil tinulam. Tatag mo makita data. Ay, woy. Lolo, woy. Okay? Sublatan pa. Woy. Sublatan pa. Ikata mo data ko ay. Deta mo ni Lola. Ikata mo data ko. So, kablat na Mamaklay dito Facebook group dito iti asawat iraganak na Mamaklay dati na kadagingran na birthday ibisa nga kalman so at the virtual birthday party tayo ang namin so kadati kadami ipashare na tayo ni ituloy tayo ang timapalit sa ipakita tayo katigit tayo kailian tayo at ipintas na magtihawan dito medyo panahon pa na lockdown naatab tatalulo napakastoy panahon pa na lockdown so dito ipakita mo ito kumano nga ng lockdown adult ang kay warang kurang o dito nga bebe ko nada
umay daan ko pagibilagan dito ito kita Amerikano nga turista. Sunbathing. Wow, dito yung gana dyan. Dito mas, dito kinukuti na white ticket. Malito dito, ipakitang dito yung hotel nga ko So dito yung lugar, dito yung TNT, dito yung turista. Amin dito yung hotel, dito, namin dito yung takol na hotel. Makita yung tinitas ko pagyanan ni Marites. Dito, lumaglaka ng pakas dyan. Yan dito likodan dito, isip pagnanodan niya, ito yung Hawaii, dito yung spring. So, makigigyan kami, Lolo. Yeah, mga kablad. Dahil ba, nga oras namin, and then, pasarunwang nito nito, si Atagupay nga panagpuyong ni Pili Marites, nalay nagkanta nito, padamay nito.